Ayan mga kalingap, today papunta po tayo ngayon dun sa pinapagawang bahay para kay this guy. Yan, syempre salamat po talaga kay ninong at ninong nila. Ayan na, ganda na po ng kulay kasi may skim coat po mga kalingap. Oh, may ano na po mga kalingap oh. May ceiling na sila. Meron ng ano mga kalingap oh. May kesame na yung bubong. Ganda, uy. Ganda. Oh, andito po si... Ayan si this guy. Grabe ang bahay, uy. Kamusta po? Okay man, ikaw kamusta na? Masaya. Grabe ang bahay nyo. Grabe, ang ganda. Ano, maraming salamat po. Ay, Ninong at Ninang, ang Ninong at ganda Ninang. ng bahay. Ano, Ganda ho mga kalingap. Nandito sila. Yeah. House tour ulit. Ganda sila din mo. Ay medyo sa mga nagtatanong po baka ito medyo matagal kasi po meron pong planong sinusunod. Opo, wag po kayong mag-alala sa halimbawa sa comment ay nabasa ko Sir Alvin Sada. Malulugi daa po sa arawan kasi sabi baga kontrata parang naman matagal. to. Tapos sabi Kontrata ano naman ito? po. Kontrata po ito. Medyo ano lang po kasi detail ito kasi may plano po siyang sinusunod. Yung taas, yung laki. Kaya maganda po ito pag matapos. Hindi po minamadali. Hindi po ito. Maayos po sir. Tsaka kung halimbawa may namali man na ano, di binabago, nire-refer. Po nila. Hindi naman po masasabi natin tayo mga tao lang nagkakamali. Sana po. Kasi may yun ang maganda sa plano kasi may babalikan din. Opo, may plano po Sir Alvin. Salamat po Ninong Rene at Ninong Lani talagang napaka-solid ng bahay Sir Alvin. Solid na solid. Salamat po. Ang pisang pati. Pag ano ko nga pagpasok ko nandito kung pira ang ganda ng tingnan no. Nakibagay na no. Ang ganda ano Sir Alvin. Ito ang pisang. Ganyan pala po ang pisang ano Sir Alvin. Maganda. Mahal po. Ito po ay PVC ceiling. Ayan si Forma mga kalingap. Napakaganda. At parang may pintura na pero skim coat pa lang. Sir Alvin, maraming salamat po talaga Ninong Rene at Ninang Lani sa mga nagtataka po kung sabi parang katiwala naman lang dyan si this guy. Opo, isa na din akong katiwala na nagtitiwala sila Ninong at Ninang na maiingatan namin itong bahay at papahalagahan. Maraming salamat. Mahirap tong linisin this guy. Malaki. Opo, pero mas ano Sir Alvin, parang mahirap linisin pero yung puso mo parang ganado ka kasi ang maganda. Tapos i-relax ka, ligtas ka Sir Alvin lalo na sa ahas baga po. Di mapalaog ang ahas. Hindi lang takot Sir Alvin. Opo. Walang butas. Mahirapan dito butas ay Sir Alvin. Ang ahas makapasok. Opo. No? Dito muna po kami daw ni Savi at may surprise sa loob. Ano? Bitin ng viewers niya. Di makapasok. No? Next video baka Sir Alvin kasi inaayos nila sa loob. Pinapaganda. Pinapaganda po. Maganda po pag natapos na lalo na pag nalagay na po yung kisame. Ang ganda po. Ayun si ano puti. Ito puti. Kalbo ay ano tantan. Puti. Ayan po, meron po yan si puti ng 2,000. Ipunin mo muna kasi walang walang pasok. Itago mo muna. Ano nangyari sa ano mo? Lollipop po. Lollipop. Lollipop. Pati din si si District. District. Si ayan po, 2,000 po. Galing kay Ma'am Claire. Bihira. Thank you po. Bless na bless talaga ang family nyo, no? Ang ganda ng bahay nyo ay. Yes. Maraming salamat po Ma'am Chloe sa patuloy pong pagsuporta kay Puti kahit walang pasok. Maraming salamat po. Mabayad na lang ako Sir Alvin sa mga ano nila. May bayaran sa eskwelahan. Ay, yung sa bayaran yung, po. Sa guard Sir Alvin, may mga bayaran sila si Kalbo na lang. Ito si Puti na bayaran ko na po. Sige siyang hingi sa akin ay nung nag-aaral pa si Kalbo babayaran si Mary Franz. Salamat. Okay man, lahat man sila nagkakapag-aral na Ito nga pasok na siya Opo, Sir Alvin, kaso malilipat po ito sa ni si Mama. Relieve po siya.
Ay, hindi mo ka-apelido. Huwag ka mag-alala, kapatid dito. Hindi ko siya, Sir Alvin, ka-apelido. Bakit? Hinanap, mahigpit na ngayon, Sir Alvin. Kasi patay na yung ng tatay. PSA ng marriage ni mama. Wala Tapos, negative. Walang, Piki ang kasal nila, mama. Pero kasal sinda, Sir Alvin, sa kasalang bayan, hindi inasya kaso sa Mercedes. Hindi nila naasikaso. Oo, kaya Mayo, negative walang visa ang kasal. Iyo po, Mayong papel. Arog si mga kasabayan niya. Yung ibang mga kasabayan niya, Sir Alvin, inasikaso. Opo. Kaya magiging po siyang relieve, Sir Alvin. Ay, hindi ka Ikaw, iba man ang apelido. Hindi ka alin sa... At least wala ka sa na. Nalulungkot nga ako, pero Mayo man. Iyo man ang Tapos, nalungkot ka iba ang apelido niya. Oo. Hirap man. Pero magkakapatid man din kami, Sir Alvin. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa blessing po. Malaking tulong po ito sa mga kapatid ko. Maraming salamat po. Hindi lang po si Puti ang natutulungan nyo. Pati na rin po ang mga kapatid ko. At ikutin muna po natin sa labas, mga kalingap. Hindi na muna po sa loob. At may na kisa may hato. Mabuti kasi Oo. Ayan po sa likod. Ganda. Sir Alvin? May nakaabang siyang ilaw. Maraming salamat. Nasa plano po yan. Sa mga ang tawag ng canopy. Alam ko na yung mga pwede na akong tayo, Sir Alvin, sa mga sa mga karpentero. Maraming salamat. Alam ko na yung mga tawag, may ganyan po. Sa susunod na vlog siguro maganda na po. Papasok po tayo nalagay yung na-tiles na po siya, tapos pag nalagay po lalo yung kisam. Maganda talaga, Sir Alvin. Abangan natin. Maraming salamat po, Ninong Rene at Ninang Lani. More blessing po sa inyo. Sana po ay i-well ng Lord na makapunta po kayo pagtapos na itong bahay. Sir Alvin, dito sila matutulog. Parang mga magulang na din natin sila. Opo, maraming salamat. At yan, God bless. Grabe, ang ganda na talaga, Sir Alvin. Opo, yan po ay PVC ceiling. Ay, PVC. Tama, PVC ceiling po yan. Ayan po, nakaabang po yung mga ilaw. Ang laki ng balkon niya, Sir Alvin. Ito ay tiles din ito po, mga kalingap. Opo, ingat po, Foreman. Oras po natin ay 4:30 na po. Maliwanag pa po dito. Ayan po. Dito, Sir Alvin. Malawak po ang kanilang veranda, mga kalingap. Pag may okasyon nga, Sir Alvin, kasya na dito. Pwede nga dito kayo sa occasion nyo. Ang lawak po. Opo, ang lawak. Kasya na. Pag halimbawa may birthday yan, Sir Alvin, dito na lang kasya ng bisita po. At saka ang taas ng bahay nyo. Iyo, mataas talaga. May mga hagdan-hagdan, mga kalingap. Ilang step po? Dati. Ayan, no? Ay, unto ka pala, hinahanap ka. Hinahanap ko na. Saan na daw si Cedric? Ayun, siyempre masipag si Cedric, mga kalingap po. Dati, Sir. Siyempre, bahay mo yun. Talagang kahit dyan, pupunasan mo yan. Kahit Oo. Grabe, oh. Alawat talaga kay Ninong Rene. Hindi naman marami kami hindi mararanasan sa bahay na to, Sir Alvin. Gaya ng pagbagyo. Relax na yung isip namin. Tapos yung mga namin, kapitbahay, pwede namin palikasin dyan, Sir Alvin, at malaki po. Tsaka yung dating kalawakan na CR, ngayon dalawa na ang CR. Dalawa sa labas. Yung dalawa po, sa loob. dati yung kalawakan ang CR. Ito po, blessing din ito kina Disgay. Ay, sobra, Sir Alvin. Kasi walang tubig dito sa Pambuhan. Opo, maraming salamat. May nakikiigib na dito. Sabi ko nga po, Sir Alvin, pwede na mag-igib. Sabi daw, nakakahiya kay Sir Alvin. Ay, sa akin ay kay Ninong at Ninang. Ay po, saan tubig po ay para sa lahat. Sige na po. Sabi mo, huwag lang ubusin. Kakalutin pa namin po yan yung Cedric, Sir Alvin. Say ko nga sila Ninang, say ko pwede nahihiya. Yun naligo sa irrigation. Sila Ninong
Alvin. Oo. Yung nga sabi ko, pwede mo na magsakdog, ginagamit mo na Tsaka malinaw ito Sir Alvin, malinaw. Malinaw na po mga Dito kalingap. kami Sir Alvin. Pwede nang inumin. Opo, wag mo Kaso na ano inumin. lang, papakuluan lang. Maraming salamat talaga Ninang. Ito ang malaking blessing talaga ito sa amin Sir Alvin, lalo na sa CR, sa mga paghuhugas. Talagang maraming salamat po. Mahirap ang tubig dito sa mga hose Sir Alvin. Halos di nagkakatubig. Pag nag-uulan, minsan wala. Lalo na pag tag-init. Maraming salamat talaga Ninong. Ito, binapangarap ko ito Sir Alvin Balon ay. Maraming salamat po. Itong sayawaga Sir Alvin mo, sabi mo po. May ano pati siya manhole. Iyo po. May ano siya. Para hindi siya Yung sabi mo wag Sir Alvin nung last year na vlog natin, yung nabilihan kayong lupa po sa kasa. Sabi mo magawa doon bubon. Ay, excited doon kami sa mga bata din. Excited doon magkabubon. Kaysa ang layo kasi nang iniigiban nyo, di ba? Yung bomba. Opo, salamat talaga kayo. Ngayon, nasa ano nyo lang. Grabe, ang ganda Sir Alvin. May-bless sila ng Lord. Ito si Cedric talagang sipagin Ganyan ba naman ang ceiling mo? Ay talagang mapupunasan mo yun. Ako na, ikaw na ang bahala sa taas. Ako na malinis. Sir Alvin. Grabe, Ingat lang pag-aakyat. Opo, Sir Alvin. Ingat lang kayo dito. Opo, may mga Makape Sir Alvin sa bahay. Okay lang. Thank you at gabi na rin Maraming salamat po talaga. Oo, na din kami. Abangan po natin baka sa next video po ay maganda. Sa sunod po sa loob tayo para makita niyo mga kalingap. Dito nga tayo sa labas para may abangan pa kayo. Grabe. Marami pa Sir Alvin aabangan hangga't buhay ka, hangga't buhay ako. Kami mag-aabang-abangan. We are happy sa blessing na nasa inyo ni Cedric. Grabe. Tuloy lang kayo sa Lord. Yan. Kahit ngayon Sir Alvin, titigil. Opo. Kahit ngayon hindi kayo makapaniwala na ganito kahit, yung plano ng halimbawa, Panginoon. kahit minsan nag-aaway kayo, pagkatapos niyan, sa Lord pa rin kayo. Opo. Pero ngayon Sir Alvin, natutuwa ako dahil yung nag-away kami niyan, malala. Grabe malala Sir Alvin. Dahil malala. Dahil kami nag-iwal kulugan. Kumbaga, yung nag-away kami, yung alis ako Sir Alvin, nagpunta. Ganyan naman pag may asawa Opo. Pero ang importante na bati sa Lord pa rin. Kasi siya yung nagpapalago din ng pagsasama. Sir Alvin, ang natutunan ko Sir Alvin, may matututunan ka pati sa bawat away niyo Sir Alvin. Oo, kasi kami yung nag-away dahil lang nung maliit lang na bagay, tas ako ako Sir Alvin. Di nag-away kami. Alis ako Sir Alvin, maski nag-uuran, naghali ako, hindi. Nag-uulan na, nagpunta ako ilog. Uy, grabe, sarong utulong urday ako tig suyo, Sir Alvin. Basang-basa ka sa ulan. Di, nag-aaway kami Sir Alvin. Basang-basa sa ulan. Dapat nagkakanta ka. Ang kaya ka ng heto. Nag-iisa, hirak, mawawa man. Di, nag-alis ako Sir Alvin, nag-uulan, naglabas ako. Sabi ko, sige mapaulan ako. Dahil man ako sinuyo Sir Alvin, hinayaan ako din, nagpunta akong ilog. Bahang-ba Sir Alvin, naiisip ko, ay di kumaba. Nahalat ko lang Sir Alvin maglabas. Dahil naglalabas. Tapos, nag-abot sa alas 6 ito Sir Alvin. Nag-abot ako hanggang alas 10. Oh, grabe, matigas ang pride. Sinakripisyo kong sabi ko Sir Alvin, kala ko susuyoon ako na, tara na magpasok ka na, nag-uuran mayo. Dalang payong. Nag-iiyak ka na Sir Alvin, si Tantan, naaawa na sa akin. Sabi niya, ate, maglaog ka na, susurundo na ako, si Puti. Si Puti, umuli ka mo. Si Kuya, si Mindoya. Baka mag-igdi, sabi ko. May dalang payong. Wala Sir Alvin, wala kami, wala yung ako na ako Sir Alvin, dahon. Tapos minsan pag kalawakan baga ito Sir Alvin ilog. Minsan may nagdudumi. Di takbo ako baka makita ako, di masabi, man dyan this guy ka gabi-gabi. Oo, di takbo ako. Punta ako sa sagingan Sir Alvin, tago ako sa likod nila Lula. Tapos
balik na naman ako sa ilog pag alis nun. Minsan meron na naman. Sabi ko, ay Diyos ko, doon na naman. Tako na naman ako, Sir Alvin. Nag-abot ako doon alauna, Sir Alvin. Nung ano? Wala, anong natutunan mo? Tapos pagkatigang sirip ko lang sa bahay si Cedric, nag-ukragong ako nandun sa labas, kawawa man. Naghihilik pala. Naghihilik, nakatawi si Kylie. Ako nagtisir-sirip lang, naglilipot na ako, Sir Alvin. Pagkaaga, tas nga alas 3 nagpasok na ako, Sir Alvin. Nagligo ako sa CR, nagbalnaw ako, Sir Alvin. Di ako nagkatulog. Pagkaaga, wala kang galit na galit ako, Sir Alvin. Sabi ko, di ko Sir Alvin kinausap. Galit na galit ako ay. Ikaw man daw hanggang alas 2 ka duman sa labas. Hindi ka man lang sinuyo. Tapos, ay nagpunta man siya, Sir Alvin. Ay, nagpunta lang oo, pala. yung mga bandang alas 10. Hindi ka nakita? Nakita, di ka pa mapasok doon. Sabi niya, sabi ko, sabi ko, hindi. Tapos sabi niya, ay di wag, dapat hinrila na lang ako. Yun lang, Sir Alvin. Nagpunta man siya, Sir Alvin. Kaso, ang sabi niya lang, Sir Alvin, hindi ka papasok? Sabi ko, hindi. Sabi niya, di wag, nag-alis din. Diyos, may perdonas. Inay ko kayo na, Sir Alvin, alas 3 na nga, nagpasok na ako, hindi ako nagkatulog kasi masama ang loob ko. Gusto ko na siyang burugtian, Sir Alvin, pero man. Tapos, pagka-umaga, pag-alis niya, may nagbabaybay, Sir Alvin. Yung gagawin pa lang to, Sir Alvin, nag-iipon silang baybay. Yun nga, matagal-tagal na. Yun, nag-away kami nun. Tapos pagka-alis niya, Sir Alvin, pondo duman. Pagkaalis niya, Sir Alvin, alam niyang hindi pa ako naalmusal. Pagkaalis niya, nag-almusal ako. Para isip na hindi pa ako naalmusal. Aaraman ang teknik ko. Andun, Sir Alvin. Sabi ko, pag-alis niya, hindi pa ako nag-aalmusal. Tapos, mga bandang alas 9, naggayak akong mga damit. Malayas ako. Dahil ako, ikot ako doon. Nagpunta ako kay Sister Dayan. Pinayuhan ako, Sir Alvin. Ayaw ko magpunta kung karakanino. Gusto ko kila Sister Dayan sa kapatiran ko, baga Sir Alvin. Pinayuhan ako. Sabi ko, Sister Dayan. Kuninto ko, tawa ng tawa lang si Sister Dayan. Sabi niya, anong ginawa mo? Mapapahamak ka kung nagkasakit ka. Sabi ko, kasi nagkwenta ko ng kwento. Tawa lang po silang tawa. Tapos pagkagabi, sabi ko, tulog ako sa kanila. Sabi niya, ay hindi, mabuti pa, mag-overnight tayo sa church. Doon tayo magtulog, tawagin na lang sila, Sister. May kami, Sir Alvin, ay may sayaw kami nung women's ministry, kababae ng lahat, mami rating meeting. Nagtulog kami, kwento na naman ako yan, si Sister Mel, Sister Gilda, Sister Dayan. Tarawanan, sabi niya, ay, sa uulitin, wag mo na yung gagawin this guy, mapapasama ka. Kawawa ka naman, hindi ka sinuyo ni si Brother Cedric. Grabe si tawanan. Sabi ko, dahil na ako maulit. Kaya lahat ng away ng mag-asawa, may matututunan talaga tayo, Sir Alvin. Dahil ako nagulit, pag iiwal kami, gusto mo, ikaw, lumabas maulan. Sa ikaw na lumabas maulan. Dahil na, Sir Alvin, kaya yun pa ang pinaka-away namin na grabe talaga na sakripisyo kong grabe sila. Dahil pa ako namanggi sila, wala akong kain. At nagluluto ko siya, ayaw ko. Tapos natulog ka alas 3? Opo, dahil ko nagkatulog. Masama ang loob. Ano ka, umaga na? Opo, ang mga babae, Sir Alvin, pag masama ang loob, hindi agad-agad nagkakatulog, lalo na pag hindi nag-usap ng mag-asaw. Kaya po, Sir Alvin, nag-away kami ni Ma'am Mina. Siyempre, naiintindihan ko siya, babae siya. Nahirapan po ang babae magtulog, lalo na pag magkaaway ang mag-asaw. Kami, pag magkaaway, parehas kami hindi nakakatulog. Opo, Sir Alvin, lalo na si Cedric, hindi yan nakakatulog. Krago niyan. Malay mo, doon lang nagkatulog. Sobrang pagod na. Niyang gusto ko na bugtian, Sir Alvin, kaso baka yun, Sir Alvin, sabi ko, ay sa susunod yun, pangaralan ako ni Sister Dayan. Sabi ko, hindi ako mauwi. Kanya, umuwi ka kasi pinag-isa na ng Lord, bawal naman kung ano-ano. Grabe, Sir Alvin, pinabasa maganda pa talaga ako pag nasa Bible, mga taong marunong sa Bible. Opo. Sinusunod saan. Opo, sabi niya, magpasakop ka sa iyong asawa. Yes. Kailangan talagang buhay
buhay natin ay ayon sa salita ng Panginoon. Opo, amen. Kapag ka hindi ayon sa salita ng Panginoon, para kanyang gumagawa ng bahay na matinik. Pagpasok mo, aray. Kaya Diyos po. Diba? Diyos po. Ganun po. Kaya salamat talaga sa Lord. Kaya Sir Alvin, pag naaway kami, yung ano na lang, yung maliit na bagay, parang wala na lang, parang nausap na lang kami. Kaya yun ang matinding away na hindi pa to gawa ang bahay, Sir Alvin. Yung nag-iibabaybay sila, di naglayas ako. Yung ang ulam namin nung gabi, Sir Alvin, ning bangus na sinabawan, gutong-gutong. May di masarap pati yun. Hindi ako nagkain, Sir Kahit Alvin. masarap yung ulam. Hindi ako nagkain, taas luto niya yan. Tapos pag punta ko kila Sister Dayan, doon ako nagkain tanghalian. Tapos sabi niya, anong gusto niyang ulam, mga araw ka to? Sabi ko, ako nga nagluto si Cedric nung gabi ng bangus. Di ako nakakain. Di nagluto po sila ng bangus. Ay, grabe si Higop kong sabaw. Ayun lang pala. Sabi ko, thank you Lord, hindi mo hinayaan na hindi ako makatikim ng bangus. Nilutuan po kami ni Brother Nonoy. Salamat po. Tagpayuhan po ako na. Ay, umuwi ka doon. Kayo ang magsusolusyon yan problema nyo. Huwag mong takasan yung problema mo. Hindi yan ang solusyon. Tamang tao yung mga nilalapitan mo kasi ganun yung payo. Habo ko, Sir Alvin, hayaw ko po maglapit nung sa halimbawa kamag-anak, tita-tito. Kasi, baka sabihin na, ay, hinayaan ka sa ganun. Oras, tara, sa barangay. Mga ganun po, baga, Sir Alvin. Gusto ko sa puti, duman mo na lang sarang. Gusto ko po, Sir Alvin, sa kapatiran na lang po, para mas napapayuhan. Si Pastor din po, Sir Alvin, minsan, pag may problema kami, natawag na kami, napapayuhan po kami. Ayun, very good. Maraming salamat, Sir Alvin, lalo na kaila Ninong, dahil hindi niyo lang kami tinulungan financial, pati na rin po sa spiritual na. Siya po yun talaga yung talaga, no? Opo, Sir Ito, Alvin. napakalaking bonus talaga. No? Kaya, pahalaga natin ng sobra-sobra din. Maraming salamat po talaga. Talagang maraming salamat po, Ninong, dahil tinulak niyo po kaming makilala ang Panginoon na makapagsamba po kami. Kaya maraming salamat po. May mga tao na po kaming malalapitan. Kayo din, Sir Alvin, pero mas maganda din po yung Sir Alvin, yung sa personal baga. Kaya may natatakbuhan kami kung kila Sister Dayan, malapit lang po si Sister Mel. Kaya maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani. Siyempre, sa inyo din Sir Alvin ni Ma'am Wena, may natututunan kami. Dahil mga bata pa kami, Sir Alvin, kulang pa kami sa aruga ng magulang. Kaya maswerte yung Sir Alvin yung taong anak na pero nag-asawa na, andyan pa ang magulang. Kahit na may pamilya na, nagpapakamagulang pa rin sila sa mga anak nila. Kaya blessed pa rin kayo, Sir Alvin. Kasi yung mama mo, andyan po, yung mama ni Momena, andyan. Kahit na may pamilya na kayo, andyan pa rin sila para sa inyo kami. Andyan naman yung magulang na, mama, andyan yung mama ni Cedric, si mama po. Pero alam po natin, bagal na may mga something ang magulang namin. Kaya mapalad ka kasi maraming magulang sa labas. Opo, salamat talaga sa... Kapag may anak sa labas, may magulang sa labas, ay parang iba. Sige. Salamat po Sige, talaga, guys, Sir salamat. Alvin. At Maraming na salamat kami. po. God Sabi bless. si Cedric, kwininto mo na naman masabi. Ma-pride din ako, Sir Alvin. Ma-pride din siya kasi dahil niya ako sinuyo. Di, pagkabati nagbati na kami, Sir Alvin, kasi pinauwi. Pero kung sinuyo ka sana, makapasok ako. Makapasok ka na. Kundi sabi niya, hindi ka napapasok? Tapos sabi ko, hindi. Tapos sabi niya, diwag. Di naglayas. Isa din magaganahan, Sir Alvin. Hindi ka, sorry na. Tinaiyak ka. Naiyak. Ay, takarangis ako, Sir Alvin. Lang sound, baka marinig ng mga tao. Masabi, sinong nagmumulmul doon sa tabing ilog. Matatakot, Sir Alvin. Di pagkahapon, Sir Alvin, pinauwi ako ni Sister Dayan. Nag-chat po si Cedric kay Sister Dayan, sabi niya. Nag-alala din siya, nag-alis ako, kala niya kung saan ako punta. Sabi niya, andyan po, chinat po ni Sister Dayan si Cedric, huwag ka bro mag-alala, andito si Sister Mary Rose, sabi niya. Ay, salamat po at dyan nagpunta. Pasabi ni Sister Dayan, huwag kayong panatilihin nyo ang pagmamahalan kasama si Lord. Pinangaralan din siya sa chat, Sir Alvin. Nag-uwi akong hapon, nagngitian na lang kami, tapos yakapal. Ang gutan, hinayaan mo ako doon sa
sa ilog maghapon-hapon ako. Sabi niya, so nakawasa ka ay. Ako kasi si Sir Alvin. Sabi, nagyayakapan kami. Sabi ko, ika ha, sa susunod ha, pag ako nagluwas ng pinto, isara mo kaagad ha. Sabi ko, maghapon na magdamlag ako doon sa ilog. Sabi ko, may nagpupuntang mga tao, tama, CR. Takbo na naman ako. Balik na naman ako. Kaya Sir Alvin yun. Kaya sa bawat away Sir Alvin, may matututunan tayo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Kalingap, Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya